nagboboarding. Isang magandang hapon po sa inyo sa araw na ito. At ngayon, nagpapasalamat ako sa mga nakaraang video na nag-like, nanood, at nag-subscribe sa akin. Maraming pong salamat at nag-shoutout po sa inyo lahat. No? At nagpapasalamat nga pala ako. Supportahan po ninyo yung vlog ni Sir Louie. Nag-vlog din po siya. Ito po ang kanyang vlog. Din po pala sa mga millennial girls ng Biro Metals, si Sarah, si Vanessa Ganya, si Ana Madrid, at si Joy. At shoutout din po pala kay Mark at sa lahat ng mga taga-production ng Biro Metals. No? Sa mga hindi ko nabanggit, alam niyo na po kung sino kayo. Ngayon po, magsisimula na po ako sa aking content ngayon. Ang aking bagong video ngayon ay ang unboxing. No? Dito po siya sa isang online selling. No? Naisip ko pong orderin to kasi talagang mas makakatipid ako kaysa magpapalaundry ako. Portable, kumbaga nadadala kahit saan. No? Pero cute, napapakita ko sa inyo. So guys, ito na po yung na-order ko sa online selling sa Shopee. No? Salamat Shopee! Yan, ito. Yan. Saan po natin? Siya, no? Meron siyang, hindi ko maintindihan, Chinese yata to, Japanese. Siyang manual. Kaya lang Japanese yata ito, Chinese. Nag-manual pa siya.
magandang umaga sa inyo. Ito yung lugar kung saan kami naglalaba at yan, iwalay po kasi ang aming laboratory. Yan. Narito ako ngayon, papakita ko, itatry natin yung binili ko galing sa shopping. Yan, no? Ang mini washing machine. Ay, yung aking lalaba, no? Yan. 2 linggo yan. Yan, nasa basket na yan. Ito nga pala yung washing machine na binili ko. Yan. Ngayon, ang gagawin natin dyan, papaliwanag ko sa inyo bakit dalawa yung switch nito. Yung isang switch, timer po ito. Tapos itong isa, medyo parang ito yung para sa mga clothes na mga damit na medyo hard, mga malalaki. Ito yung para sa maliliit lang kasi ang ikot nito, yung switching ng ikot niya medyo mahaba kumpara dito. Yung interval ng switch ng ikot. Ayan. At itong nasa gitna, isang ikot lang siya steady hanggang sa matapos yung oras. Yun. No, kahit wala yung manual kasi di ko maintindihan, nasa Chinese written eh. Yan, nag-manual pa sila. No? Yan, testing natin yung mga damit ko.